umuwi nga kami sa amin, nagkipiesta, kaya naman ito at nakikain nga kami ng tinumbo. Day in the life ng isang nanay na may milyonaryang gawain sa bahay pero kakain ng tinumbo for today's video. Pero may nanay naman nga natuwang-tuwa dahil nga may maiuwi na naman siya. Eto at napaka-milyonarya nila sa kamuti, aba naman. Mapapasana all ka na lang talaga dahil ang mahal nga ngayon ng kamote. Eto at may nakatago pang ang manok dyan, kaya alam nyo na, tinola for today's video. At habang bising-bising nga sila gumawa dito ng maiuwi naming tinumbo, eto at inunahan ko na nga. Gumagawa pa lang sila ng maiuwi namin, meron na akong makakain. O siya sa mga hindi nakakaalam kung ano nga ba ito yung tinatawag naming tinumbo. Malagkit nga ito na niluto nga nila sa may kawayan. Kaya naman kapag nga binuksan mo, ayan, perfect na siya pang kape. At kapag ganitong piyesta dito sa amin, syempre ito ang bidang-bida. Actually, ito nga yung dinadayo dito sa amin kapag piyesta dahil nga lahat ng tao dito ay nagluluto ng ganito. Kaya naman lahat din ng bisita nila, syempre, may pabaong ganito. At lahat din ng dayo, ganun yung mga dumadayo dito ay meron nga ring mga take-out na tinumbo. Ay naapo nagimas kung hindi nyo pa ito natikman, dumayo na kayo ng La Union. Chares. Pero biro ang sarap talaga nito. At sa katunayan, bihira nga din yung paggawa nito kapag ganito lang talaga na piyesta o kaya naman kapag trip nila ganun na gumawa. Di siya yung palaging ginagawa kapag piyesta lang talaga. Kaya naman syempre kaya nating ubusin ng isang buong kawayan. Charis! Eto, at ang dami nga ring proseso ang paggawa nga nitong kakanin na tinumbo dahil nga ito, kailangan pa nila magpabaga ng uling para nga doon nga lutuin. At hindi nga lang yan dahil nga kailangan pa nila mag-prepare din nitong kawayan. Syempre makati yan kapag hindi mo alam hawakan. Gaya ng kakilala mo, makati din kapag hindi hinahawakan. Chares! Ito na nga't napakarami ang proseso, ang daming pagdadaanan bago nga makaluto ng tinumbo. Kaya naman iba talaga ang sarap kapag nga naluto. Kaya literal, iba ang sarap dahil pinaghirapan, pinagpaguran, ang daming proseso. Eto, at habang nagpapabaga nga sila dyan ng uling, ay nakatay na nga rin ang pangtinula for today's video. Kaya naman alam nyo na naimas ang sida namin tatanitib na tinola. Ay, siya yan naman talaga ang nakakamiss kapag dito sa may probinsya. Nitib na manok ang uulami. At ito na nga ang pang take out naming tinumbo for today's video. Ginagawa niya. Syempre nilagyan lang yan ng nyog, ng asukal at syempre yung nagiling na malagkit. Naman nila ilalagay dito sa may naputol-putol nga na kawayan. At pagkatapos nga nila dyan, syempre manganan umay kayon tamangan tayo ti dinardaraan nga mga adda iti papayan na inaapo nagimasa. Nakamiss nga yung mga ganyang ulam dahil nga hindi nga kami nakakatikim ng ganyan dito sa may Baguio. Lalong-lalo na talaga itong tinumbo dahil once in a blue moon lang talaga. At ganito nga yung pagluluto nila ng tinumbo. Itunod da dita, kasjay. Pero iba din nga ang trip ng anak ko at ni ay nagpo agbiro kami kano tilawalawa dito'y kasi pengatan. O, diba, iba rin talaga ang trip ng bata, maghahanap ng gagamba, dito lang naman. Pero ganun pa man, nag-enjoy pa rin naman ng bata dahil nga walang ganyan dito sa may Baguio. At ito na nga ang pang-milyonaryang tinumbo na luto na. Charis. Yun lamang for today's video.